Hi guys! Good evening! So ngayon lang nakapag-vlog ang lola niyo guys. It's already 10 at night. So, pinatulog ko si Paris. So, andun na siya sa kwarto, tulog na siya. Tapos, naghugas lang ako ng mukha. Naisip ko, hindi pa ako ready matulog. Kaya sabi ko, mag-night routine muna ako sa aking mukha ba. So, kaya kinuha ko yung aking camera para mag-chika-chika muna tayo bago ako matulog. So, ayan, hinugasan ko ng aking mukha. Ito pala yung ginagamit ko na minsan, gumagamit ako ng Eskinol. Ito. Pero minsan, I find my face and my skin dry pag ginamit ko yan. So, I switched to this one. So, it's just a toner. A cleanser and a toner. Tignan nyo. Nawala na yung taklob, guys. Oh. But I really like it because it's very, dili oily ba? I think it's water-based, that's why. But, ano nang mga pangyayari sa buhay natin dyan, guys? Chika-chika na tayo. Ay, yun pala. Kasi gusto ko rin mag-checka sa inyo, guys. Update na sa, coronavirus dito sa amin, guys. So, pala. Tali natin ang bukan kay ito. Kasi, haggard na haggard ang mukha ng lola niyo. Magmamask tayo para mabalik yung moist. Yung update pala sa sa amin dito ngayon. Na ako, work from home na ako, diba? Well, normally work from home naman talaga ako pag Monday tsaka Friday. Pero ngayon, nag-message, kaninang umaga, nag-message sa akin yung manager ko, sabi niya, work from home for the rest of the week. Kasi nga, diba, nag-ano na rin ng mag-quarantine dito sa amin. Tapos, ngayong gabi, nung pinatulog ko si Paris, nag-message naman yung manager ko, sabi niya, work from home until further notice. So, ayan, nagsistart na talaga. So, working from home na si ate nyo from, work from home naman talaga ako since Monday. So, yeah, from now until sabihan nila ako kung kailan pwedeng magbalik sa office na. Kasi nga the social distancing nga, di ba? Eh, yun nangyayari ngayon. So, working from home. Tsaka si Mike din, ang company nila, binigyan na rin sila ng mga, laptops so they can work from home as well. So, yeah, I think tomorrow is the last day for him. And then, since starts a Friday, work from home na rin siya. I don't know for how long, but it could be 2 weeks to 4 weeks. So, grabe na talaga guys, no? Nang dahil sa coronavirus, nangyari ito. But, anyways, yan yung gamitan natin guys. O, yung Garnier Skin Active Hydra Balm Tissue Mask. Ultra hydrating and soothing. Nice. So, ilagay lang natin ng 15 minutes guys sa ating mukha. So, huwag kayong matakot guys. Pag yung kinausap niyo dito parang mami. Kasi maglagay tayo nito habang nagchika-chika tayo guys, ha? Alam niyo guys, hindi ko kayo masyadong makita. Kasi nga alam niyo naman ang lola niyo. Malabo na yung mata. Pero kita pa naman konti. Hindi talaga clear. So, pagpasensyahan niyo na. So, ayan siya guys, oh. Ganyan siya. So, hatiin lang natin ang ganyan. Tapos, ilagay natin sa ating kamukhaan. Saan ba ang harapan nito? Andito pala ako ngayon sa aking beauty room. Kaya, may vanity ako sa harapan ko. Tapos, andyan yung mga lights, oh. Ayan, kasi stress na rin ang lola niyo. Ang skin. Hindi ba maganda yung tulog namin ni Paris for the last few nights kasi nga Paris is unwell. Pero okay na siya ngayon. Nung start nung Sunday, guys. Super talaga. Kami ang tawag dito. Kasi may diba, yung tawag na ang tawag dito may mouth ulcer si Paris pa. Tapos, ang dami dito guys, sa lips niya tsaka sa dila niya ba.
Anyways, ayan na yan guys. Oh. So, iiwan lang natin yun guys. Pasensya na guys sa mukha natin guys ha. Iiwan natin yan ng 15 minutes. Para ano. Baka magmukha na tayong artista pag pagkatapos nito. Natuwa ako sa guys. Nagtingin-tingin ako kayo na sa nag-scroll ako sa Facebook ko ba. So, yung viral, nakita niyo na ba yun guys? Yung si Yes, I Do My Cooking. Sobrang tawa talaga ako. Buanga eh. Yes, I do my cooking. Yes, I do my cleaning. Hey, rasad ko siya. Good vibes kasi ate. Good for her. Sometimes it's good na din guys, parang alis din yung utak natin minsan sa sa pag-worry always sa coronavirus. 'Di ba? So it's good that there's some distraction. Some distraction. Para hindi ma-focus yung ating utak sa pag-worry ba. Pag nakikita nyo yung sa likod guys, yan box. Yan yung box na dapat sana pick upin ng weekend. Hindi ko tinuloy. Kasi natatakot akong mawala. Next time na lang pag clear na. Tsaka nanood pala ako ng balita kanina. Nung Prime Minister ng Australia ba, sabi niya expect this to happen daw for at least 6 months. Lord, seriously, can you imagine if the world, well, I'd say like Australia is like this for 6 months. It's crazy. Like, we're going to lose a lot of jobs. Can you imagine that? Because like everyone's working from home. Like, I'm very lucky, Mike is very lucky that we're able to work from home. So, we can have our laptop, we can take it home, we got our connections and everything. So, we can take phone calls whenever, people need us. And, we're just, very lucky that we're able to work from home. How about, like, the workers that, nagtatrabaho sana, yung mga maliliit na business din ba? Yung mga restaurant, mga waitress, mga ganun, paano na lang? Pag wala nang lalabas, kawawa naman. Anyways. Tsaka, dahil na rin dito guys, alam niyo ang palitan ng dolyar, sobrang baba na talaga. Super baba talaga. Nagpadala ako sa Pilipinas, ang Australian dollars guys, 30 pesos na lang. 1 Australian dollar is 30 pesos. Can you imagine? Like, before it was 37. And then now it's just down to 30. Like, ugh. I can't take it. Bukas nga, guys. Hindi ko alam kasi medyo okay na si Paris ngayon. Si Mike naman, gusto niya talagang ipadala si Paris sa childcare. Para, kasi nga yung maganda talaga pag si Paris sa childcare kasi nga obviously she's learning and she's enjoying because she's got friends and but ako naman tong very worried guys kasi ayoko nga munang, di ba nga nag-work from home nga ako kasi sabi nga ng manager na work from home just to do the social distancing kasi nga dahil sa virus na to. And then si Mike naman gusto niya ipasend si Paris sa childcare. Kasi nga, sabi nga ng Prime Minister kanina din, they will keep the school open. So, wala namang daw, kasi wala naman daw talagang basihan ba na yung kids. Kasi wala namang report daw na yung mga kids very, risk sa at risk sa virus na to. Normally talaga yung ng virus na to is yung mga matatanda na tapos may underlying problem na. So, yung may respiratory problems pa. So, kids and, like babies, normally they are fine. So, that's why like the Prime Minister is encouraging the parents to still send their kids to school. Pero yun nga guys, nagdadalawang isip ako kaya nga medyo kami ni Mike kaya nakasabi ko ayoko munang dalhin si Paris sa childcare.
But we'll see. We'll see tomorrow. Basta up to date lang tayo sa mga balita ba about sa pandemic na ito. Ano pala is birthday pala ng Father Dear ko bukas. Nag-send si Mimi sa akin ng ng picture ba. Ayan, ewan ko kung makita nyo, pero nagpapagawa na sila ng ng tarpaulin kasi ganyan kami guys pag may nag-birthday sa amin, dapat may malaking tarpaulin, parang lang ba, nagdagan kagawad. Dapat may tarpaulin talaga, malaking mukha. Ayan, sabi ko, happy 54th. 54 na pala yung papa ko bukas. Matanda na talaga eh. Bugoy gihapon, bisag tigulang na. Yung sister ko nga din guys, palagi wala na daw mga mga alcohol, mga hand sanitizer, ubos na rin daw. I'm back guys. I think tama na to guys. Ayan. Yung na, maganda na ba? Kailangan lang natin ng guys, pang moisture sa mukha natin ba? Sobrang dry na. Wala nang alaga, guys. Inaantok na ako, guys. Uy, anong oras na? Malapit ng 11 o'clock. Ayan. Kitang-kita nyo natin. Tingnan nyo yung ko, guys. Oh, yung kilay ko is red na siya. Alam nyo, guys, kasi ito ang tawag ito? Microblading ako ba? Long time ago na eh. Na yata to? 4 years. Mga 4 years na to siya. Walang touch-up kaya yan. Yung ginagawa ko, inaanuhan ko na lang anong tawag ito? Ganito ba? Eyebrow pencil. So, ayan. Ayan na guys. Pwede na tayong matulog. Pero yun na nga, yeah, so from Friday, this coming Friday, work from home na kaming dalawa ni Mike. Kaya yan, sabi ko sa kanya kanina bago siya natulog, sabi ko, doon ako sa lounge room, tapos siya sa bedroom. Tapos sabi niya, why don't you want to work one next to me? Sabi ko, hindi social distancing nga, kaya sa kwarto ka, ako sa sala. Sabi niya, social distancing sa mong mata. But yeah, that's it guys. Oy, matutulog na ang atin yung guys. Okay, ang mata nahuhulog na guys. But yeah, feels so good pag natapos mag-mask guys. Oy, feel mo parang maghihapak ka o kuan ba. Eyes. It feels cool. Anyways guys, thank you very much for being with me tonight guys. Very boring yung vlog natin guys, no? But I just love the chika guys. So we will speak again tomorrow. And we'll see if we can do more, fun videos guys. Hindi lang yung ganito lang guys. Sorry guys kasi wala pa munang hindi muna tayo makalabas-labas pa. So, wala pang mga kaganapan. Dito lang tayo sa bahay magchika-chika. So, pag may mga questions kayo, let me know para gawa natin ng video. Pero, may mga plano na ako sa utak ko guys kung anong mga video na i-film ko while we're home. So, yeah guys, I hope that you enjoyed tonight's video, and please give us a thumbs up and also hit the subscribe button to be a part of this family. I would like you all on board guys. I would like you to be part of this family. So please subscribe to our channel for more videos, and I'll see you all in the next one. Please keep safe guys, and be good, and if you can't, be careful. Bye.